Hello po, shout out. Ah, sinisipon yata. Shout out po. Shout out po sa Solid Current Fans Group na wala pa dito ngayon sa ating live. At shout out din po sa Japan Charity Groups po. At sa lahat po ng bumubuo po ng Macarenas. Shout out po sa ating lahat. Live po tayo po ngayon. Medyo lampas na po tayo sa alas 9 ng gabi sa Pinas. Mag-alas 10 na po. Shoutout po sa lahat po. Joanna Salas, shoutout po. Oh, lamig ah. Kalimutan kong mag-jacket. Welcome Joanna Salas. Gandang gabi po sir, kaagapay mo, Mili Valerio. Magandang gabi din po, Ma'am Mili Valerio. Kung ilalamig po tayo ngayon sa labas ah. Kaagapay shout out, Maria Anita Beltran. Good evening kaagapay, shout out sa Japan Charity Groups, Evelyn Piña po. Good evening kaagapay, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. And Edna Sula. Shout out po sa ating lahat. Tamsak Dan, sabi ni Manang Lisa. Sherilina Porsima, hi po, good evening po sir. Kaagapay, anong balita po kay Reyna? Wala po ba vlog kay Reyna? Yan nga po ang inaantay na aabangan po natin ma'am dahil meron nga po tayong kakilala na nagsabi po dati sa ating live na meron daw po tayong aabangan pagdating po nila Kalinga Prab galing po Baguio. So yun po ang ating din inaantay din po. Pero sa live naman po ni Roda nung 2 hours ago yata yun ay nagigitara po si Reyna po eh. Napanood ko din po kanina. Good evening kaagapay, Tamsaktan from San Jose Antique, sabi ni Maria Gaiti po. Good evening din po Ma'am Maria Gaiti po. Mirna Lozano, hello kaagapay, magandang gabi. Anong balita sa ating Princess Reyna? Sabi ni Mirna Lozano. Yun nga po, kasasabi ko lang po tita Mirna Lozano po na meron daw po tayong aabangan. Naku, mag-jacket ka muna, sabi ni Maria Anita Beltran. Pag kinuha ko po yung aking jacket tita, medyo malayo po ako sa loob. Maiwan ko po yung cellphone ko rito. Yuri Vlogs, gandang gabi kaagapay, shoutout watching from Hong Kong. Magandang gabi din po Ma'am Yuri Vlogs at welcome po sa ating live. Bagong bisita po natin si Ma'am Yuri Vlogs. Mukhang tama nga po si Tita Maria Anita Beltran. Mukhang kukunin ko yata yung yung aking jacket. 1 minutes po ay 2 minutes kunin ko lamang po yung aking jacket. Iwan ko muna yung aking cellphone po rito. Wait lang po. Talagang malamig po, di ko kaya.
So ayan po, naka-jacket na po ako, medyo ano lang. Hiningal po ako ah. Gandang gabi kagapay, shoutout watching from Hong Kong, sabi po ni Ma'am Yori Vlogs po. Magandang gabi din po and welcome po sa ating live po, Ma'am Yori Vlogs. Hiningal po ako. Shoutout sis Anita, sis Jonah, sis Robelin, sabi naman ng Lisa Palikpik po. Joanna Salas, shoutout. Maritis si Salendres, good evening kagapay, mag-jacket ka muna, tamsaktan, sabi po ni Ma'am Maritis si Salendres. Oo nga po tita, naka-jacket na po ako. Hinihingal nga lang naman. Kasi tinakbuhan ko na para ano. Okay lang po sir, mapapanood ka pa po namin kasi maaga pa naman, sabi ni Millie Valerio po. Okay po, salamat po. Shoutout Ma'am Lisa, Ma'am Joanna, shout Maria Anita Beltran. Shoutout John Michael Spike, shoutout. Sabi po ni Manang Lisa Palikpik po, John Michael Belisas, kaagapay, shoutout. Sabi ni John Michael, andito na si paring John Michael. Si Spike lang po ang absent po ngayon, tsaka si Ma'am Ina. Tamsakdan, salamat bro, John Michael, shoutout. Maria Anita Beltran, shoutout. Miss Decor, Lisa Palikpik. Ma'am Anita, shoutout. John Michael Belisa, Ma'am Lisa, shoutout. From John Michael Belisa, shoutout. Spike Limbo, sabi ni Maria Anita Beltran. Edna Sola, pasensya ka na kapa, hindi ako nakapanood ng live mo, sobrang busy ako. Okay lang po tita Edna Sola, basta importante po ay maano nyo muna ang inyong trabaho po. Kasi di naman lang po isang beses ang aking paglalive, marami pa naman. At ito nga ay nandito na po kayo. So okay lang po na kahit hindi po kayo makapunta, basta trabaho muna ang ating unahin. Shoutout po sis Luisa Corpus, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Welcome nga po pala kay Tita Luisa Corpus po, bagong membro po ng Solid Karen Fans Group. Welcome po Tita Luis Corpus. Ma'am Junaline Gol po, shoutout. John Michael. Ma'am Emily Valerio, shoutout. John Michael Belesa, shoutout. Sis Ena, sabi ni Manang Lisa Palikpik, and shoutout Ma'am Luisa. Maria Anita Beltran, Edna Sola, kagapay mag-jacket ka kasi sobrang lamig na dito sa Saudi, sabi ni Edna Sola. Tama po tita Edna Sola, nag-jacket na po ako kasi nandito po ako sa rooftop po ngayon, at saka paghapon po ay malamig po talaga. Josephine Birao, hello sir, kagapay po yung vlogger namin, basta Princess Rina topic, yan lang talaga pinapanood ko sa Kalinga Forever. Princess Rina, thanks sir, kagapay pugi, sabi ni Ma'am Josephine Birao. Princess Lynn Paasmagan, good evening kagapay, ngayon lang ako nakadalo sa live nyo. Nagkasakit ako ng 2 araw, kumusta na kayo? Shoutout sa Japan Charity Group at sa lahat ng mga communities ng mga Rinas watching from Kaluya. Okay lang po tita Princess Lynn Paasmagan po, kung ngayon lang po ulit kayo nakadalo. Importante po ay okay na po kayo ngayon sa inyong karamdaman, at heto nga, nandito na kayo ngayon sa aking live, at welcome po muli sa inyo po. Ma'am Ina, shoutout, sabi ni John Michael. Shoutout Ma'am Ina, Mariani Tabelta. Shoutout sis Bibi Aberting, sabi ni Manang Lisa. Missy Arellano, ano po kaya ang pasabog ng Japan Charity Group sa pag-uwi nila dito sa December, sabi po ni Ma'am Hasa. At bakit po naka-thumbnail sa vlog kanina ni Ma'am Hasa ay Georgine? Akala ko ba binitawan na nila si Chomar? Siguro
ang Japan Charity Groups po ay binatawan na po talaga si Jomar. Ewan ko kung siguro nagkamali lang po siguro si Ma'am Hasa kung bakit Georgian ang Georgian. Hindi naman po Georgian, Jomar rin po 'yon dapat. Nagkamali lang po siguro si Ma'am Hasa. Kasi ang pangalan po yata ngayon ng Japan Charity Groups ay Princess Reina Japan Charity Groups po yata. At yun nga po, uwi nga daw po si Mama Impo ngayong December, basta first week po ng December. Ewan ko kung ano yung tawag po noon. Kung ano po yung ipapasabog po niya, papasalubong po niya kay Rina po. Kasi pag umatin din po ako doon sa Japan Charity Groups GC, meron nga daw po siyang pasabog pero ayaw naman po niya sabihin po sa amin. Shout out Spike at di na tayo. Shout out Spike at shout out Spike. Ba't di na tayo nagkikita, sabi ni John Michael Belisa. Kaya nga, mukhang busy yata si paring Spike. Myrex Aldapi, good evening Sir Kagapay. Shoutout po sa lahat. Tamsak na din po. Okay. Salamat po Ma'am Myrex Aldapi po sa inyong pagtamsak. Yuri Vlogs, palagi akong nanonood Kagapay dahil sold rin na ako. Hindi lang ako pala comment. So si Ma'am Yuri Vlogs po pala ay silent viewers po pala natin. Salamat po Ma'am Yuri Vlogs po welcome po kayo sa ating live po. Uy, naka 137 views na po pala tayo, 37 tamsak. Patamsak naman po, 100 po ang hindi po nakapagtamsak. Yan. Shoutout Ma'am Bibia Berting, sabi ni Mariana Interpretan, Teresita Lida, hello vlogger na gwapo. Sikama man, mangluko kaya man ng Teresita Lida, lukon nagsamet. Hello po Sir John Michael Beleza, shoutout, sabi ni Miri Valerie po. Robelin Sadsad, good evening Sir Kagapay, shoutout watching from Iloilo City. Good evening din po Tita Robelin Sadsad po, dyan po sa inyo, dyan sa Iloilo City po. Shoutout Bibia Berting, shoutout Bibia Vlogs. Hindi Bibia Vlogs, Manang Lisa, po siya, si pangalan nun, Yori Vlogs. Shoutout Yori Vlogs, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Ay Saudin, good PM Kagapay, watching from Qatar. Uy, bagong bisita po natin si Ma'am Aisa Odin. Shoutout din po dyan sa Qatar po and welcome po sa ating live po. Ma'am Anita, okay lang po ba alaala ako sa iyo kanina? Ano po? Ma'am Anita, okay ka lang po ba? Alala ako sa iyo kanina, sabi ni John Michael. Bakit anong nangyari John Michael kay Tita Maria? Ba't ka nag-aalala? Diyan ayaw na yata sa atin ni Spike Limbo. Baka may lang po Tita Maria, may pinagkakaabalan lang po siguro. Mag-exercise ka na, lumalaki na tiyan mo. Sabi ni Ma'am Teresita Leda. Yung tiyan ko po Tita Teresita, madali lang po itong matanggal yung aking belbel kasi kaya hindi na po ako masyado nag-exercise kasi kaya ko naman po tanggalin itong belbel bago po ako umuwi. Kumbaga magkakaroon po tayo ng 6-pack. 6-pack. Anisita Sagurot, magandang gabi Kagapay. Silent viewers mo ako ngayon lang ako chat, lagi rin ako sa live ni Mayora. Lagi kang hanap
niya from Las Piñas. Okay, maraming salamat po Tita Anisita Sugarot po at welcome po sa ating live. Silent viewers po pala kayo sa akin. Salamat po at welcome na welcome po kayo. At magandang gabi po dyan po sa Las Piñas. Dati rin po ako tumira dyan sa Las Piñas sa mga pinsan ko. Dyan po sa anong street na po yan. Malapit po dito sa sa may tulay ng papunta. Basta yun na po. Di ko maalala yung lugar. Ma'am Rubilin sad shout out po, sabi ni John Michael Belisa. Ina Mustasa, Miguel of shoutouts. Ma'am Anita, Ma'am Lisa in Kaagapay, sabi ni Ina Mustasa. Nandito na rin po ang ating classmate na si Ma'am Ina Mustasa. Ma'am Anita, baka busy lang po si Spike, sabi ni John Michael. Tama, baka busy lang po talaga yun. Okay na ako dyan, sabi ni Maria. Ma'am Teresita Lida, shout out po. Denise, shout out po Ma'am Denise, and welcome po sa ating live po. Shera Dolca, good evening, kumusta na kagapay? Sa open ko lang po kasi brownout sa amin dito sa Silay City, Negros Occidental, sabi po ni Ma'am Syra Dolca. Magandang gabi din po Ma'am Syra Dolca po. Buti nagkaroon na po ng power po sa inyo ngayon. Maria Anita Beltran, kasi ilang araw na hindi siya nagpaparamdam, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out si Lisa Balikpik, sabi ni Tita Rubilin Sadsad. Okay po Ma'am Anita, basta relax ka lagi ha, sabi ni John Michael. Celestine Espias, pa-shout out po sa Japan Charity Groups. Andito na naman po si Ma'am Celestine Espia po. Baka mayroon po siyang mayroon po siyang ibibigay na info sa atin. Princess Lynn Paasmagal, shoutout sa lahat na nandito sa live mo kagapay. Ingat ka lagi. Diyan malamig na ang panahon dyan. God bless sa lahat, sabi ni Princess Lynn Paasmagal. Oo nga po Tita Princess, malamig na po. Kulang na lang kape. Shoutout dyan, sabi ni Ina Mustasa. John Michael, nakita na naman tayo dito ha kanina kay Ma'am Hasa yung OPP. Ako yung shoutout sa inyo lahat, sabi ni Ma'am Teresita Leda. Ang dami nga po ninyo kapangalan. Si Tita Teresita Leda, siya po si OPP. Tapos yung Celestine Espria, siya rin si bla bla bla. John Michael Belisa, Celestine Espria, shoutout, sabi ni John Michael Belisa. Shoutout John Michael Belisa, God bless, sabi ni Ma'am Robelin Sadsad. Ganun talaga, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening Rosemary Alcantara. Good evening din po Ma'am Rosemary Alcantara po. Denise, shoutout po sa taga Palawan. Shoutout po sa taga Palawan sa pangunguna po ni Ma'am Denise. Shoutout po and magandang gabi po sa inyo po dyan. Ganun talaga ako dyan pag nabibigla, sabi ni Maria Anita Beltran. Erlinda Naparan, good evening kagapay, mabuti may jacket ka na, sabi ni Erlinda Naparan. Oo po Tita, kasi di ko po kaya, nanginginig po ako pag nakasando lang. Ganun po ba Ma'am Teresita? Okay po, salamat, shoutout, sabi ni John Michael Belesa po. Kagapay, paano po sasali sa group ng Soledre na gusto ko sana sasali kagapay kung pwede lang. Madali lang naman po Tita Edna Sola. Kung i-add nyo po si Maria Anita Beltran po, nandito po siya. Pag i-add nyo po yung Maria Anita Beltran, ang profile po niya ay yung kulay paru-paro. Yun po yun. O kaya, hindi naman kaya si Manang Lisa. Nandito rin po sila yung i-add nyo po sila. Tama ka kagapay, gitara sa Bibirena sabay kanta. Shoutout po Spike Limbo, Char Cordillera, Maria Anita Beltran, Hasa Mayora at Ina Mustasa, John Michael, sabi ni Maria Anita Maria Gaiti po.
Tita Maria, ano po, i-add nyo raw si Tita Edna Sola sa Solid Karen Fans Group daw. Good evening sa Rosemary Alcantara. Good evening din po, Maria Anita Beltran. Ma'am Celestine, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening pa, kumusta po? Tamsaktan, salamat po. At good evening din po, Ma'am Mercy Nembres po. Ma'am Maria Gaiti, shoutout and good evening. John Michael Belisa, Ma'am Mercy Nembres, shoutout. Ma'am Maria Gaiti, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Missy Arellano. At nasabi din po ni Ma'am Hasan, nakausap na daw ng Japan Charity Groups ang founder ng Kalingap at Ate Edna tungkol doon kasi daw lagi nagyayabang na sila yung tumutulong. Laos na daw ang Japan Charity Groups. Grabe. Ano po, Tita Missy Arellano, yung founder po kasi talaga ng Japan Charity Groups ay masasabi din po natin na nakakausap din po talaga nila si Tita Edna, si Ate Edna po. Minsan po sila Ian, yan, pag nakakausap po nila si Ian ay pinapasabi naman po nila kay Rab. Pero yung kung sinasabi po nilang laos na po ang Japan Charity Groups ay okay lang po, nasabihin po nila yon na laos na po ang Japan Charity Groups po, kasi hindi naman po sila nakikipagkompetensya sa ibang group. Kung ano man yung sabihin po nila sa Japan Charity Groups na ganito ganyan, ay okay lang po, tanggap po nila. Kasi nga hindi na sila pumapatol sa mga ibang groups na masasabi din po natin, kasi yung mga ibang groups po ay hindi po kasi sila makalapit sa Kalingap. Yun po ang pagkakalam ko, kasi ang Japan Charity Groups po ay yun nga po, nakakausap nga po sila nila Ate Edna. So ibig po sabihin, pwede po nilang sirain yung Japan Charity Groups sa mga tao rin, ganyan. Pero hayaan na lamang po natin, Ma'am Missy Arellano. Ang importante po ay kahit gaano kasama man yung community, ay magkaisa na lamang po, hayaan nyo na lamang po yung mga ganyang bagay, di ba? Kasi wala rin naman po tayong mapapala kung magsiraan po kayo ng mga community, kung share na lang din naman po ang inyong sinusuportahan. So mas maigi, wag na lamang po ninyo patulan, wag nyo na lamang po pakinggan. Yun. At ang Japan Charity Groups ay okay lang na sabihin po nila talaga na laos na. Alam ko hindi po sila hindi po sila masyado nagpo-post sa mga Facebook page. Ay, shout out nga po pala, 173 million views na po pala tayo. Glyza Di Camon Vasquez, gandang gabi po, Tamsakdan. Gandang gabi din po, Ma'am Glyza Di Camon Vasquez. Ma'am Celestine, ano naman, ka naman sa Japan Charity Groups, di ba admin ka din dyan? Nasaan ka na, Ma'am Celestine? Ma'am Edna Sola, shout out po, sabi ni Maria Anita Beltran. Teresita Lida, kagapay mo, kaka-excited sa darating na December kay Bonsory na malaking pasabog, aabangan natin inshallah, sabi ni Teresita Lida. Yan nga, yung nakauwi na po sila, Kalingap Rob. Yun nga, may abangan po tayo. Baka kilala nila yan. Ayan. Soft drinks? Nag-soft drinks ka ba? Soft drinks? Oo ba? Yo.
May hadiah po tayo binigay ng aking kasama. Bumaba sa pumunta sa Bacala. Binigyan tayo ng soft drinks. Inumin na natin. Naka-jacket naman na ako eh. Pili Serrano, good evening po. Good evening din po, Ma'am Pili Serrano po. Ma'am Eric Saldabi, shout out and good evening, sabi ni John Michael. Dading Lao, shout out kagabi. Ano naman kaya Karina ni Jomar at ni Edo rin na lang tayo forever. Dading Laos. Marami akong gustong sabihin about po sa kay Rina, about po sa ano po talaga. Kaso ayaw ko pong pangunahan kasi baka magalit sila ano. Wag na po. Basta abangan na lamang po natin yung pasabog kay Rina po. Para kay Rina. Nagtamsak na ako kagapay. Salamat Tita Marianita. Tita Marianita, i-add mo si ano, may nagpapa-add sa group si Tita Edna Sola. Dading Lao, shout out, sabi John Michael Velesa. Pili Serrano, good evening, watching from Pampanga. Good evening din po, Ma'am Pili Serrano po sa Pampanga po. Kakalapit pala po tayo. Dading Lao, shout out. Marianita Betran, Bibilin Ahmad, hi po, and hi din po Ma'am Bibilin Abad, and welcome po sa ating live po. Bagong-bago po si Ma'am Bibilin, batang-bata si Ma'am Bibilin Abad. Welcome po sa ating live po. Welcome po natin si Ma'am Bibilin Abad po. Bagong salpak po sa ating live po, bagong classmate po natin. Kagapay magaling na ang ating Princess Rina. Kinantaan si Kuya Bal ng happy birthday, sabi ni Ma'am Syra Dolca. Oo nga po Ma'am Syra, kinantaan nga po yun. Yun nga lang, pagkabanggit niya happy birthday to you, parang may tuyo, parang ganon. Herminia Santos, hello kagapay, good PM sa'yo. Good PM din po Tita Herminia Santos po. Dading Laos, shout out to Marianita Bertran. Basbas Melby, good evening kagapay, shout out Japan Charity Groups. Shout out din po Ma'am Basbas Melby and belated happy birthday ulit. Ano po? Myrex Aldabi, nakinig lang ako sa iyo Sir Kagapay, sabi ni Ma'am Myrex Aldabi. Sige po, makinig lamang po kayo Ma'am Myrex. Ma'am Herminia Santos, shoutout sa ni John Michael Belisa, shoutout sa ating lahat po, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Ma'am Herminia Santos, shoutout, sabi ni Maria Anita Bertran, hayaan agpaiso, totoo yan na guwapo kan na vlogger ha, sabi ni Teresita Lida. Si Manang Teresita Lida talaga. Ay nako, niluluko mo na naman ako. Badria po. Hello po sa lahat, tamsak na po kagapay, watching from Kuwait po. Magandang gabi din po sa iyo Ma'am Badria po at salamat po sa inyong pagtamsak po sa ating live. Laila Madtimbang Sali, magandang gabi po kagapay. Tamsak tan watching from Kuwait. Magkasunod na sa Kuwait po sila, Tita Badria po at si Ma'am Laila Madtimbang Sali. Magandang gabi din po sa inyo. Maria Teresita Ma'am Teresita Leda, shoutout po, sabi ni Maria Anita Bertran. Dading Laos, alam ko may abangan tayo, sabi ni Kalinga Prab na may pasabog daw siya kay Rina. So yun nga po, abangan po natin. Alam ko din po yung pasabog na yan pero mahirap pangunahan. Baka hindi na po magtiwala sa atin si Ma'am Celestine. Ako kagapay taga-Tagig ha, sabi ni Teresita Leda. Taga-Tagig. Shoutout po Ma'am Teresita sa Tagig. Pili Serrano, good evening po, watching from Pampanga. Ma'am Pili Serrano, shoutout po, sabi John Michael. Ma'am Pili Serrano, shoutout, sabi Marianita Bertran. Yolanda Carlos, good evening kagapay, tamsaktan. Salamat po Ma'am Yolanda Carlos po sa inyong pagtamsak and good evening po. Mirna Benitin, shoutout po Ma'am Mirna Benitin po, welcome po sa ating live po. Yolanda Carlos, shoutout, sabi John Michael. Mirna Benitin, shoutout po
Princess Lynn Pasmagan. Ako kagape, basta Princess Lynn na lang ang pag-usapan, di ko pinapalampas. Pag di ko napanood sa live, nagre-replay ko pag iba. Kung ako if ako nanood sa Kalingap, sa totoo lang rin na lang ako forever, sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Shoutout din Sir John Michael. Kanina nandun tayo sa live ni Roda, ngayon nagkita ulit tayo dito. Mali, bilog po talaga ang mundo, Tita Herminia. Kung Rina po ang inyong gustong pag-usapan, talagang magkita-kita po tayo dito. Missy Arellano kagabi, ang sabi po ang Japan Charity Groups ang may pasabog. Lagi kasi sinasabi ng ibang grupo na laos na ang Japan Charity Groups at laging pinagyayabang na sila lagi ang tumutulong kay Rina. Thanks, sabi ni Ma'am Missy Arellano. Hindi naman po ang Japan Charity Group, hindi lang naman po ang Japan Charity Groups po ang tumutulong kay Rina. Marami pa pong marami pa pong community na tumutulong kay Rina po. At saka hindi naman po sila nakikipagmayabang, hindi naman po nila sinasabi na ganito ganyan. Kasi kung meron po yung taong kung meron po yung taong nagsasabi po ng ganyan, sila po yung na-insecure na na yun nga, parang gusto talaga siraan po ang Japan dahil nga po ang Japan Charity Groups ay may communication sila Ate Edna, yan. Kaya sabi ko, hayaan na lamang po natin yung mga ibang grupo na gustong siraan ang Japan. Basta importante ay magkakaisa na lang po tayo. Hangad po nila ay magkaisa, hindi po yung yayabangan sila sa ibang grupo na porket tumutulong sila, ganyan. Kasi alam naman po nila yung Japan Charity Groups ay hindi lang naman po sila ang tumutulong. Marami pa pong iba. Gaya na rin po siguro ng Rina's community, ganyan, di ba? Marami pa pong ibang community na marami pa pong Makarinas fanatics po ang tumutulong kay Rina. Hindi lang po ang Rina's community, hindi lang po ang Japan Charity Groups, marami pa po. Yun nga lang, ang alam ko nga po talaga, ang Japan po ay may communication po sila sa Kalingap. Hindi po kagaya ng ito, hindi ko alam kung totoo ako. Hindi po kagaya din po ng ibang grupo na hindi po sila makalapit sa Kalingap. Hindi ko alam kung anong grupo po yon. Kasi marami po ako naririnig din po kasi. Pero syempre, ganun pa man po ay malapit naman na mag-December, ilang araw na lang. Tayo po ay magkaisa na lang, di ba? Kasi kung kailan tumatanda na tayo, saka pa tayo sumasama ang ating ugali, pinapakita ang ugaling hindi maganda. Hindi na po tayo bata para magsiraan, magyabangan, magkumpetensyahan, kung ano pang tawag po dyan. Veronica Loyola, good evening, Tamsaktan, kaagapay. Salamat po, Ma'am Veronica. Good evening, Pili Serrano. Good evening din po, Teresita Lila. May pasalubong si Bonso galing kay Jomar. Hinatid kanina si Rina ang kumuha. May pasalubong pala si Jomar kay Rina. Yan ay hindi ko po nakita kasi. Thank you Sir John Michael Belisa sa pag-shoutout po, sabi ni Myrex Aldabi. Welcome po sa 184 million views po and 103 tamsak. Uy, nakarami na rin po tayo ng pagtamsak at saka views. Inom muna tayo ng soft drinks. Ano kaya ang pasalubong ng mga kuya ni Rina sa kanya? Pero si Kuya Jomar may
dalang pasalubong pero galing po sa Rinas community, mga prutas ata yon, nakakatuwa. Sabi ni Badria Pumpo. Ba't galing po ang Rinas community mga prutas na pasalubong? Iba pa rin po yung yung kusang ikaw yung bumili na na galing sa ibang lugar, bumili ka, 'di ba? Para sa akin po kasi, kunwari, example, pumunta po ako sa Baguio. Pag-uwi ko po, may pasalubong po ako kay Rina na galing po sa bulsa ko, yung pera galing po sa puso. Hindi po yung yung iba pong ibang community pa ang nanggaling yung yung pasalubong. Parang pinaabot lang po, parang ganon. Pero hindi ko naman po inaano ang Rinas community po. Okay lang po talaga na magbigay talaga po ang Rinas community ng pasalubong para kay Rina. Pero yun nga, ang sinasabi ko nga po ay kung ikaw naman po ay galing sa ibang lungsod, siyempre mas maganda po talaga yung galing sa bulsa mo, galing sa puso mo yung ibibigay mong pasalubong. Tama po ba yung aking pagkasabi? Pero malay din po natin may pasalubong din na ibang material si Jomar para kay Rina. Kasi sa Baguio po marami pong marami po talaga mabibiling accessories po doon. Frida Lano, shoutout kagabi, musta na kayo lahat mga Karina? Sabi ni Frida Lano, mi ay Moti, magandang gabi kagabi at mga Karina, ako hindi nanonood Jomcar na yan, Rina lang, sabi ni mi ay Moti. Shoutout Ma'am Bihan, love niya Princess Forever, tayo Princess Rina, Ma'am Roda, wag na Jomar, may Carla na siya, solid Princess Rina tayo, sabi ni Josephine Birao. Marisa Mimpin, shoutout kagabi, kumusta na si Princess Rina? Okay lang naman po si Princess Rina po, Tita Marisa. Good evening po sa lahat, tamsaktan, sabi ni Mercy Membres. Ma'am Mayrick Saldabi, wag na po sir, dyan na lang po tawag mo sa akin. Ma'am Mayrick Saldabi, wag daw po sir ang itawag po kay kay John Michael. Kahit naman po ako, wag din pong sir. Kasi hindi naman po ako guro. Gusto ko na lang kaagape para yun nga, pantay-pantay po tayo. Mirna Banitin, shoutout po Ma'am Mirna. John Paul Sancho, kumusta po kagape? May pasalubong ba sila sa Bonsorina natin? Nararating lang po ng asawa ng anak ko. Hinihiram ko na po ang CP niya para makapanood sa inyo. Salamat po, sabi ni John Paul Sancho. Yun nga po, Tita John, sabi nga po nandito po kanina si Ma'am, pangalan po na may pasalubong nga daw po si Jomar na prutas na galing po sa Rinas community po. Ewan ko lang po sa ibang sa mga ibang kuya niya kung mayroon. Siguro mayroon din po siguro yan. Hindi lang muna na ibigay. Siyempre, malayo po yung biyahe. Baka nagpahinga muna po sila. Ganon. Diba? Abangan din po natin, mga ilang araw, mali po natin, meron po talagang pasalubong si Rina. Kaagapay kay Ma'am Lisa na lang po. Maria Nita Beltran. Shoutout Jebra TV, Sagap TV, Miguel, shoutout. Oo nga po pala, suportahan din po natin si Jebra TV po. Tsaka Sagap TV. Yan, magkakasama po yan. Mga kasamahan din po natin, bagong friends. Shoutout Sis Char, sabi ni Manang Lisa, John Paul Sancho. John Paul Sancho, okay, kumakanta si Bonso Rina sa vlog ni Kalinga Proda, ang galing na po talaga ng bunso natin, sabi ni John Paul Sancho. Hello po, Bibilin Abad. Hi din po, Ma'am Bibilin. Shoutout Ma'am Robin Sadsad, taga Naga po si J. Brad, diba? Sabi ni John Michael, tama, taga Naga po si J. Brad.
Sabi ko nga, pag-uwi ko nga po ay binabalak ko din po, pinaplano din po namin ni J-Brad TV na papuntahin ko din po sa Pangasinan para yun nga, try namin mag-dual, mag-scout. Kaya sabi ko sa kanya, kahit 1 month ka dito sa bahay, walang problema, sabi ko sa kanya. Oo naman daw po siya. Maria Anita Beltran, Ma'am Lisa, kunin mo na yung pangalan. Excuse me. Herminia Santos. Hello sis Maria Anita Anita. Miguel up shout out. Sabi ni Ma'am Herminia Santos. John Michael, Ma'am Preda Alano, shout out po. Shout out sa lahat na solid ka rin fans group. Miguel up shout out, sabi ni Ma'am Robin Sadsad. Shout out po Ma'am Herminia Maria Anita Beltran. Maria Gaiti, Sir John Michael lang. Maria Sir John Michael lang doon kanina sa live ni Ma'am Roda. Doon din ako, nakikinig lang ako. Sabi ni Ma'am Maria Gaiti. Kagapay anonym yung gusto sumali sa group natin. Si si Edna Sola. Si Tita Edna Sola. Yan po ang sabi niya kung paano daw makasali sa groups. Mabait yan si J-Brad, kaibigan Princess Serena, shoutout J-Brad. Sabi ni Josephine Birao. Opo, mabait po si si J-Brad, tsaka joker po siya. Palatawa. Shoutout din sa Sir John Michael, sabi ni Yolanda Carlos po. Geraldine Dilaw, nakagapay, shoutout po from Mindoro. Wow, may taga Mindoro po na bisita po natin, si Ma'am Geraldine Delona. Shout out po Ma'am Geraldine Delona ng Mindoro. Saan po sa Mindoro po Ma'am Geraldine? Occidental, Oriental. Welcome po sa ating live po. Ginalyn Pingol, kaagapay, musta po? Okay lang po Ma'am Ginalyn Pingol po, okay lang po tayo. Ma'am Ginilin Pingol, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutout sis Ginilin Pingol, sabi ni Manang Lisa. Shoutout sa Japan Charity Groups, tahimik lang po sila. Antayin na lang natin yung term nila para sa Bonsorina, sabi ni Teresita Lida. Celestine, tahimik lang ang Japan Group, hindi kami mahilig sa gulo. Yan po si Ma'am Celestine, dahil isa po siyang nandun din po sa Japan Charity Group si Ma'am Celestine. Yan po ang sabi po niya. Tahimik lang ang Japan Group, hindi kami mahilig sa gulo. Yan po ang sabi po niya. Hindi po talaga sila nanggugulo, kasi nga alam din po nila talaga na may communication nga po sa Japan. May communication po sila sa sa Kalingap. Bakit pa po sila yung nakikipagyabangan ganyan, kasi hindi naman na kailangan kasi meron lang po talagang taong gustong manira sa Japan, dahil meron din taong naiinggit, dahil nga sabi ko nga kanina, yung ibang community po ay hindi po sila makalapit sa Kalingap, dahil nga kung alam nyo po kung sino po mga yon, kilala nyo na po kung sino po mga yon po, dahil nga di ba nagkaroon na nga po ng issue dati. Di ko na i-mention kung sino po yun. Tamsaktan po, sabi ni Alicia Pidereso. Salamat po Ma'am Alicia Pidereso po. Kagapay, may pasalubong kaya sila Kalingap Rob at Edo kay Reyna, sabi ni Ginalyn Pingol. Yun po ang ating abangan po, kung may pasalubong, pero sa tingin ko meron po talaga. Ngayon hindi pa po nila binigay, dahil siyempre unahin din po muna nila yung pagpapahinga po nila sa tagal ba naman ng biyahe. Siyempre pahinga muna sila, kaya abangan din po natin. Angelique Corhe, Aconhe, good evening kagapay.
mo, nag-antay kami sa vlog ni Rina, sabi ni Angelique Conhe. Abangan nyo po, mayroon daw pong pasabog. Iwan ko kung kailan, basta abangan na lamang po natin. Panoorin ko talaga yun kaya Rina sa December. Sabi ni June Nersa. Shoutout po Ma'am June Nersa po. At welcome po sa ating live. Abangan ko yan December. Thank you kagapay po, sabi ni Josephine Birao. Inggit lang mga yan, wag na sila patulan, gulo lang ang hanap nila. Importante naman sa atin si Rina, pasalamat na lang tayo kung may magbibigay ng tulong kay Rina, sabi ni Frida Alano. Kaya nga po, kung ikaw naman po isang community, kung alam mo naman na tumutulong ka kay Rina, bakit mo pa idadamay yung ibang community na ganito ganyan, di ba? Kung tumutulong ka, okay na yun, hindi na yung kailangan mo pang siraan yung isang grupo, ganyan. Kasi open naman po kayo kung gusto niyo tumulong kay Rina, di ba? Tama kagapay, huwag mo nang sabihin, sabi ni Marianita Beltran. Maraming salamat sa kasama mo, binigyan ka ng hadiah, mabait naman sabihin mo, bigyan din ako ha, sabi Charm, sabi ni Teresita Leda. Ganito po kasi kami, Tita Teresita, yung kasama ko po. Pag ako po ay bumibili ng tinapay at soft drinks, bigayan lang ba, ganun. Siguro alam niya na wala ako sa loob, kaya pumunta siya dito sa rooftop. Kasi sinabi ko na dito lang ako sa rooftop. Kasi ayaw ko sa loob, kasi yun nga, minsan nga nagpapa-sounds po siya. Naririnig nyo naman, di ba? Lendres Mela, wag lang sana magsiraan ang mga supporters ni Rina, dapat magkaisa sa hangarin na matulungan, mabilisan ang pagaling ni Rina, sabi ni Ma'am Lendres Mela. Tama po kayo Ma'am Lendres Mela. Dapat magkaisa na lamang po tayo. Sabi ko nga at saka sabi nga po ni Ma'am Celestine Espia na tahimik lang po ang Japan Charity Groups, hindi po sila hindi po sila nag-ano ng gulo, di ba? Ako alam ko rin po talaga yan na hindi na tahimik lang po talaga ang Japan Charity Groups, dahil nga po sabi ko nga na bakit pa sila tawag na yung mag-iingay kung alam naman po nila na nakakausap din po nila si Ate Edna. Sabi nga po ni Ate Edna po na sabi po ni Ate Edna kay sa Japan Charity Groups na wag na lang daw po nilang patulan kung sakaling may mangsira yung ganyan. Siyempre yun din po ang naisip din po ng Japan, na wag na patulan talaga. Pero hindi po natin makukontrol yung ibang tao po na mayroon po talagang maitim ang budhi. Tama po ba yun? Yung maitim ang budhi, mahilig makipag-away, mahilig makipag-bangayan. Welcome po Ma'am Ledres Mela po sa aking live. Francis Lynn Pasmagan, shoutout kagapay Gibrad, kay Sagap TV, kay Tito Manny, ang babait nila sa Macarena rin sila. Tama po. Nagsama nga po sila nung napanood ko po sa po ni Gibrad, kasama po sila si Kuya Manny saka si Sagap. Siya po yung taga-video po yata yun. Excuse me. Shoutout sa lahat mga kapatid dito sa live ni Kaagapay. Dasal lang tayo lahat para sa ating Bibirina, para lang lalong gumaling pa, sabi ni Maria Gaiti. Risa, shoutout Kaagapay. Shoutout din po Ma'am Risa, and welcome po sa ating live po. Kaagapay, gandang hapon, sabi ni Ma'am Ian MC Gaming po. Baka gusto nyo pong po pala mga titas, yung isa ko pong channel, baka gusto nyo pong tawag nun, i-subscribe po.
ang pangalan po ay Ilocano. Yun po yung isa ko pong channel po. Baka naman po subscribe din po niyo yon. Kagapay, kumusta na ang balita? Sabi ni Loida Alimahin. Okay lang naman po tayo, okay lang naman po si Rina po, Tita Loida. Mga Karina talaga si Gibrad at Sagap Tito Manny, sabi ni Maria. Anita Bertra, yung di pa nakatamsak pa ka naman, sabi ni Manang Lisa. Totoo yun, Kagapay, gwapo ka talaga, sabi ni Ian MC Kami. Nako Tita Ian. Okay po dyan, thanks, sabi ni Myrex. I love you, Ma'am Ian MC Kami. Shoutout, sabi ni Maria Anita Bertra. Watching from Iloilo, sabi ni Ma'am Loida Alimahin. Shoutout po Ma'am Loida Alimahin and welcome po at magandang gabi po sa inyo po dyan. Josie Vergara, kailan ang dating ng mga supporters ni Rina kasama ka ba, Kaagapay? Yung taga Japan Charity Groups Japan Charity Groups po ay yung isa po doon, December daw po ang uwi po niya, si Mama Im po. Tapos yung isang admin, December din po. Pero magkaiba po sila ng date. Pero ako po, hindi po ako makakauwi. March pa po ang aking uwi. Kapastarlak po ako, kuya, sabi ni Bibilin Abad. Kapastarlak, Pangasinan din ako, magkalapit lang tayo, di ba? Maria P. Abiro, good evening, Kagapay. Meron kaya pasalubong ang ating Princess Rina sa kanyang mga kuya? God bless all, stay safe. Everyone, we love you, Princess Rina. Abangan po natin, Ma'am Maria P, kung may pasalubong po ang ating Princess Rina po natin. Ma'am Ian, baka nakalimot kang magtamsak, sabi ni Maria Anita Beltran. Rina forever lang, sayang siya lang. Teresita Leda. Princess Lynn Pasmagan, Kagapay, maghintay na lang tayo kung may vlog si Princess Rina natin ni Kalinga Prab. Ngayon pa lang, salamat kay Kalinga Prab, tamsak na, Kagapay, sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Salamat po. Si Rina lang dapat talaga pag-usapan, sabi ni Maria Anita Beltran. Ledres Mila, dapat hindi na hand or hawak. Dapat hand in hand or hawak kamay po tayong manalangin sa Diyos at magpasalamat sa Kanya sa mga paraan makabuti sa Kanya, lalo na sa mga kalingap, sabi ni Ma'am Ledres Mila. Tama po. Hand on hand talaga, hand in hand po talaga. At saka freedom. Kasama tayo kanina lahat sa live ni Roda. Shoutout sa inyo lahat. Andito na naman tayo sa house ni Kalingap. House ni Kaagapay mo. Ingat po tayong lahat, sabi ni Teresita Lida. Hanggang ngayon pinapanood ko pa rin ang mga lumang mga vlog ni Rina mula part 1, sabi ni Preda Lano. Wag na isali si Jomar doon, nasa Carla. At oo naman yan, dalawa ginamit lang, Princess Rina at Jomar para sumikat. Wag isali si Jomar, sabi ni Josephine Berao. Loida Alimahin, sabi ni Kalinga Prab, ang Japan group ang tahimik na group, hindi magulo, sabi ni Kalinga Prab, sabi ni Loida Alimahin. Nabanggit nga din po ni Kalinga Prab po yan. Kaya nga mayroon nga talagang grupo na gustong siraan nga po talaga ang Pero hayaan na lang po natin. Mapapayo ko lang din naman sa mga grupong gustong manira ay wag na po kayong magkipagkompetensya, wag na po kayong mainggit. Kung kayo naman po talaga ay tumutulong kay Rina, ay magandang paraan po yan. Pero sa mga ibang community ay wag nyo na po siraan. Magkaisa na lamang po kayo. Josie Vergara, Kagapay, kamukha mo talaga si Ayon pareho kayong pugi. Hindi, si Ayon po ay bali paap lang po niya ako.
Edna Sola, kaagapay totoo ba na iiwan ni Ate Roda Vlog? Ano po Tita Edna Sola? Kaagapay totoo ba na iiwan ni Ate Roda Vlog? Sino pong iiwan po niya? Si Rina? Tama, ginagamit lang ni Jomar si Rina, kaya wag na lang idikit yung pangalan ni Jomar kay Rina, sabi ni Frida Lano. Sir, kagapay kamukha niya ayon Paris, ha? Sir, kamukha niya ayon Perez, asawa ni Vice Ganda, pogi Sir, kagapay Josephine Birao. Irene Bonina, ay nandito na ulit si Ma'am Irene Bonina. Ang tagal mong nawala, Ma'am Irene Bonina. Nakikita rin kita sa sa vlog ni sa live ni Mayora, si Roda Hasa. Ba't sa akin ngayon ka lang dumating? Ganyan tayo mga Karina, kung sino ang nag-live, doon tayo kay Sis Hasa, kay Mayora, kay Roda, kay anak ko Roda, at dito kay Kaagapay, sabi ni Herminia Santos. May pasalubong pinamigay yun ng Rinas Community, sabi ni Ma'am Loida Alimahin. So ibig sabihin, kung may pasalubong po si Jomar, pero hindi po galing sa kanya, galing po kay Rinas Community. Okay na rin po kung ganun po. May pasalubong si Jomar, pinabili ng Rinas Community, sabi ni Mercy Nimbres. Maaring galing po talaga sa Baguio po yung mga protas. Yun nga, sabi nga po ninyo ay galing din sa Rinas Community. Iba rin po talaga yung galing sa bulsa mo, galing sa puso mo yung pasalubong, di ba? Tama ka, Kagapay, sa sinabi mo, sabi ni Maria Nita Betran. Shout out Ma'am Teresita Lida Herminia Santos. Ma'am Rose Cross, shout out po. Nako, nag-aadan na po. Ma'am Rose Cross, shout out po, sabi ni Maria Nita Betran. Celestine Espia, hahay, pati ba naman yan issue, sabi ni Celestine Espia. Kaya nga, pati pasalubong. Sa bagay, yung thumbnail ko po ay may pasalubong po, kaya si malay nga po natin, may pasalubong po talaga, di ba? Grabe naman, kailangan ba talagang magsiraan? Pwede bang masaya na lang lahat? Ang sama ng ugali ng manira ng kapwa, sabi ni Lily Rojas. Tama po. Ledres Mela, sana may pasalubong rin na strawberry fruits. Yun nga, sabi ko, ang malay po natin, may pasalubong po talaga. Kung hindi po protas, meron din pong t-shirt na nakalagay po ay Baguio, we love Baguio, ganun. Tapos meron din mga bonnet. Marami po accessories po doon na pasalubong. Sally Ram Gamer, shoutout po. Kagapay, saan iiwan ni Ate Roda Vlog si Princess Rina natin? Baka doon mamaskos si Ate Roda Vlog sa pamilya niya. Totoo ba, Kaagapay? Sabi ni Edna Sola. Alam ko parang uuwi nga po yata si Roda. Pero si Rina po ay malamang iiwan po niya doon kila Kalinga Prab. Excuse me. Ilang segundo na lang, mag-isang oras na po tayo. Shoutout Jibrad at Sagap TV, sabi ni Ma'am Lisa Palikpik po. Nora Radam, hello po, Kagapay, watching from Kuwait. Hello po Ma'am Nora Radam po, welcome po sa ating live po. And shoutout po and good evening. Good morning, poging host at sa beautiful people here, sabi ni Tita Juliet Dicker po. Good morning din po, Tita Juliet. Shoutout Miss Dicker, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Mila Rosa Balagtas, shoutout po. Marilyn Silos, good evening, Kagapay, sana po magkita ko sa personal si Bunso Rina. Pwede nyo naman po makita sa personal si Rina po kung kayo po ay gustong pumunta sa Bicol.
bagong salpak din po si Ma'am Merlin Silos po. Bagong classmate po natin na taga Caloocan. Shoutout Ma'am Dicker, sabi ni Marian Itabiran. Shoutout sa inyong lahat. Malaki ang improvement ni Rina. Wag nang magsalita ng masama sa kanya, sabi ni Dading Laos po. Rolinda Argamosa, good evening. Shoutout from Lopez, Quezons. Good evening din po and welcome po sa ating live, Ma'am Rolinda Argamosa. Mga kapatid, di ba pwede ba mag-love-love lang tayo lahat, walang away-away para kay Princess Rina natin. Salamat po, sabi Maria Gaiti po. Good evening kagabi, shoutout po sa lahat na nandito. Tamsaktan, sabi ni Solita Bautista. Ma'am Solita, shoutout. Ma'am Maria Anita Bertrand, Sir Masabari, good evening po sa lahat na nandito. Sabi ni Sir Masabari, kagabi ano profile pic ni Ma'am Ina Sola kasi marami, sabi ni Manang Lisa. Hindi ko nga rin po alam Manang Lisa kung anong profile pic po ni Ma'am Edna Sola. Baka yan din po siguro yung niya rito, yung profile niya dito. Tamsaktan kagape mo, sabi ni Sir Masabari po. Jose Vergara, kagape bakit hindi mo binabasa yung chat ko sa iyo? Sabi ni Ma'am Josie Vergara. Binabasa ko po ang Ma'am Josie Vergara. May nakaligtan po ba? Meron din po kasi yung yung hindi nakikita dito. Pasensya na po kung hindi ko po nabasa. Pero alam ko nabasa ko po lahat yung mga po ninyo. Shoutout Ma'am Marianita Beltran, Sir Masabari, Marilyn Celos. Basta ako kagapay solid ako, Bonsorina, kasi pumpisa pa lang nag-umpisa ako story ni Bonsorina. Sabi ni Ma'am Marilyn Solis po. Kumusta kagapay, basta rin na lang kami. Okay na, sabi ni Teresita Lid Aguilos. Tama po. Basta kung support po kayo kay Rina, ay support lang po kay Rina. Huwag niyo pong iwanan at huwag niyo pong kalimutan na ipagdasal po sa kanya mabilisang paggaling. Siyempre, sa mga bago po dito sa ating live, o kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe din po ang aking channel, Kaagapay Mo. Teresita Lida, sabi ni Gibrad, walang sakit, you're may sakit. Bakit gustuhin niya? Ang ganda niya at mabait pa. Tadhana lang daw magkapagsabi, sagot niya kanina sa live ni Tito Manny. Ano po? Sabi ni Gibrad, walang sakit, you're may sakit. Bakit gustuhin niya? Ang ganda niya at mabait pa. Tadhana lang daw makapagsabi, sagot niya kanina sa live ni Tito Manny. Herminia Santos, shoutout Sir Masabari, good PM. Juliet Dicker, Miga Love, shoutout Miss Lisa, Miss Anita, Miss Serma, sabi ni Tita Juliet. Kumusta kayo kuya? Okay lang naman po, bibilin abad. Excuse me. Nora Radam, naimbag na rabim kuya kagapay, watching from Kuwait. Uy, Ilocana gayam ni Manang Nora. Naimbag nga rabi iyo kanyam dita Kuwait. Salamat nagbisita ka to ay vlog live ko po. Dapat si Gibrad na lang ang kuya ni Rina kung ayaw nila itandim kay Edo, sabi ni Erlinda Bautista. Shoutout din po sa iyo Ma'am Anita, sabi ni Solita Bautista. Ma'am Solita, add ko po kayo, sabi ni Maria Anita Beltran. Lahat yata tayo nasubaybayan ang kwento ng buhay ni Rina mula part 1 hanggang dulo, natin siyang susuportahan mga classmates, sabi ni Herminia Santos. Hindi po iiwan ni Roda si Bonso, mikos lang yan, sabi ni Teresita Lida. Marisa Mimpin, kagapay dapat magkaayos-ayos na lang dahil isa lang naman ang sinusuportahan natin, si Rina lang, sabi ni Ma'am Marisa Mimpin. Tama nga po, yun nga lang po talaga sabi ko, mayroon din po talaga yung may team ang ugali. Herminia Santos, ayan, may music ka na kagapay. Tapos na nga katatapos na nga lang. Yun Ma'am Erlinda Bautista at Solita Bautista, tatlo tayo dito Bautista, sabi Maria Anita Beltran. Oo nga po, ang dami niyo pong Bautista rito.
Sige po Ma'am Anita, sabi ni Solita Bautista. Maria Anita Beltran, ano po profile ninyo, pic? Good night kagapay mo, God bless, sabi po ni Tita Robilin Satsa. Sige po Tita Robilin po, good night po, salamat po sa inyong pagbisita po. Marami po kadi kayo Ma'am, marami po kayo kadi. Marami po kadi kayo Ma'am, sabi Maria Anita Beltran. Kinig lang ako kagapay, inaantok, sabi ni Ina Mustasa. Sige Ma'am Ina, dapat talaga wag na isama si Jomar kasi mababas na naman si Rina ng Joker. Kaya sana sa December sa pasabog ng Japan Charity Group wag na isama si Jomar, kaya ayaw ko manood Joker. Rina lang pinapanood ko, sabi ni Corsina Reyes. Ayun nga po, balita ko nga po ay pag umuwi po yata si Mama M po ay parang ewan ko kung totoo po ito parang yata isasama yata si Jibrad. Isasama si Jibrad o mamamasyal din si Mama M sa kanila, sa bahay nila Jibrad. Parang yun po ang pagkakalam ko. Hindi ko po alam kung totoo po yun. Marami po kayo Ma'am Solita. Edna Solay, ako profile ko sa FB yung Ganso na Heart. Ganso na Heart. Sige po. Naka-isang oras na pa po pala tayo. Naka-red ako Ma'am Anita yung profile pic ko, sabi ni Solita Bautista. Naka-red daw din po yung profile niya. Baka ito rin din po yung profile niyo Ma'am Solita Bautista. Josie Vergara, kabay salamat sa binasa mo na chat ko sa iyo. Taga Olonga po ako, sabi ni Ma'am Josie Vergara. Welcome po sa ating live po at magandang gabi po Ma'am Josie Vergara po. Not a big deal yan, pasalubong kahit wala ka sa Baguio, mabibili kahit saan. Ano po? Sabi po ni Ma'am Celestine Espria, not a big deal yan, pasalubong. Kahit wala ka sa Baguio, mabibili kahit saan. Parang hindi ko masyado naintindihan Kahit wala ka sa Baguio, mabibili kahit saan. Tama nga naman. Gets ko na. Ito po Ma'am Solita yung nakikita ko ngayon, sabi ni Maria Anita Beltran. Oo, yan daw po yun. Huwag nang mag-away-away, si Rinas, what you see is what you got, no issue. Sabi ni Tita Juliet. Naka-red po ako sa loob po ng sasakyan, Ma'am Anita. Geraldine de Lona, kagapay, taga Oriental Mindoro po ako. Taga Oriental ka pala. Saan sa Oriental po? Sa Mindoro. Ano ba yun? Doon sa mismong babaan ng barko? Kalapan, Pinamalayan, kung anong baryo dyan. Wala pong sasakyan iyon, ang dami po ninyo doon. Mas maganda po Tita Solita Bautista, si Maria Anita Beltran na lamang po ang inyong i-add. Ang profile po ni Maria Anita Beltran ay pinalitan na yata ang profile po niya. Good evening kagapay, shoutout sa lahat. Andito na po si Mama M po ng Japan Charity Group. So, Meljo Marin. Mama M, maraming nagtatanong laos na daw po ang Japan Charity Groups. Tinatanong nila dito sa live ko dahil nga po may naririnig daw po sila. Ano po masasabi nyo Mama M?
Ang wish ko na ngayong Pasko para kay Rina ay mag 100% na siyang gumaling. Sabi ni Herminia Santos. Yan din po ang gusto lahat ng mga Makarinas. Ilan ba kayo sa sasakyan? Kasi po marami ang nakikita ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Dalawang pic ko dun sa profile pic ko, Ma'am Anita, sabi ni Solita Bautista. Nora Radam, nanonood naman ako kung may live ka Manong Kagapay, kaso lang hindi ako comment, sabi ni Ma'am Nora Radam. Ganun po ba Manang Nora? Salamat Manang Nora. Ag-comment ka kasi tatno ko kanayon kang makikita dito'y live ko, kanayon kang ma-shout out, makilala da ka tagito'y ka-classmate nga arat to'y. Diba? Ma'am Solita Bautista, John Michael Vilesa, shout out. Isa lang po ako nasa loob ng kotse, sabi Solita Bautista. Dalawa kayo sasakyan ba, Ma'am Solita? Isa lang daw po, Maria Anita Beltran, sabi po ni Solita Bautista po. Shoutout po sa Japan Charity Group, John Michael Vilesa. Si Jomar ang manggagamit kay Rina para sumikat siya. Mas okay si Ido, tagal niyang inalagaan si Rina, sabi ni Iloteria Malubay. Oo nga po. At saka inamin din naman po ni Ido po talaga na isa po si Rina ang nagpaangat sa kanyang channel. Inamin po niya talaga po yan ni Kalingap Ido. Shoutout din sa iyo John Michael, sabi ni Solita Bautista. Huwag nag-isama si Jomar sa event Japan Charity, sabi ni Nora Radam. Ma'am Solita, ako na lang, kaya ang i-add mo mas madali, sabi ni Maria Anita Beltran. Ako na lang ang add mo sa iyo Anita, sabi ni Solita Bautista. Parang hindi ko yata mababasa lahat kasi nasa 1 oras na po tayo higit. Tsaka madilim na po dito sa pisto ko. Yung paro-paro ang pic ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Solita, ang hirap po ninyong hanapin, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Juliet Ticor, shoutout, sabi ni John Michael. Sis Anita, i-add mo na lang i-add mo ako yung damit ko, suot stripe na black at white na blouse, sabi ni Herminia Santos. Kung hindi nyo po mahanap si Ma'am Anita Solit, Maria Anita Beltran, i-add nyo na lang ako sa Facebook. Hanapin nyo na lang. Pwede nyo rin pong i-search yung Kaagapay mo, lalabas din po dyan. Good evening Kaagapay, nahuli na naman ako, sabi ni LB Tomas. Oo nga, lagi kang huli Tita LB. Saan ka ba nang galing? Sana si Jibril, excuse me, Erlinda Bautista, sana si Gibran na lang ang umalalay kay Rina. Kasundo naman ni Gibran, masaya si Rina kapag kasama niya si Gibran. Yun nga lang po, Tita Erlinda Bautista. And wala na nga po si Gibran sa Kalingap. Tinanggal muna sila. Ma'am Solita Bautista, i-add na kita sa GC Solid ka rin fans group, sabi ni Lisa. Shout out Anita, Ma'am, shout out Maria Anita Beltran, LB Tomas. Hello po Ma'am Lisa, shout out po sa iyo. Ma'am Herminia, pwede ba kayo mag-add sa akin? Mas madali akong makita po, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am LB Tomas, shout out po and good evening, sabi ni John Michael. Shout out din sa Solita, sabi ni Manang Lisa Balikpik. Okay naman po Lisa, thank you, sabi ni Solita Bautista. Shout out Kagapay Tamsak Dan, sabi ni LB Tomas. Mega love shout out, thank you so much for the shout out, sabi ni Tita Juliet. Ma'am LB Tomas, shout out, sabi Maria Anita Beltran. See you December, sabi ni Celestine Espia. See you December daw, sabi ni Ma'am Celestine Espia. Good PM Kagapay, Mods Nasali. Good PM din po Tita Mods Nasali po. Ma'am Lisa, tignan ninyo lahat yan, sabi ni Maria Anita Beltran. You're always welcome Ma'am Juliet. God bless, sabi ni John Michael. Edna Sola, okay ma'am, ibibigay mo sa akin. Edna Sola. Shout out Sir John Michael.
Moods na sa Ali, shoutout, sabi ni John Michael. Juliet Dico, shoutout, sabi ni Elvie Tomas. Live din si Joe Marcel Kagapay mo, sabi ni Moods na sa Ali. Sige, mag-ano rin po tayo, magpapaalam na rin po tayo. Babasahin ko lang po ang ating mga comment. Ma'am Elvie Tomas, wag na po sir, dyan na lang po tawag mo sa akin, sabi John Michael. At nakita Ma'am Anita, accept mo na, sabi ni Solita Bautista. Ay okay po ma'am, ngayon na po ba, sabi Maria Anita Beltran. Ang gwapo naman tayong vlogger na to. Sabi Ma'am Celestine Espia. Mga solid rin na big shoutout sa lahat na solid rin na, sabi ni Mors na sa hali. Pag nag-live si Ma'am Hasa, si Mayora at Roda, doon lang ako nanonood. Kuya Kagapay, ano name mo sa Facebook mo? Sabi Nora Radam. Ito po. Search niyo po yung search niyo po yung Freddy G. Salinas. Yan po ang tunay kong ginagamit. Ito Freddy. Asan na? Ito po ang aking profile, Ma'am Nora. Yun. Kita po ba? Fred G. Salinas. Search niyo po Fred G. Salinas ang pangalan ko po sa aking Facebook. Oo po, accept mo, sabi Solita po sa okay din na lang mad-add sa'yo, sabi Hermina Santos. Lady Bing, good evening Lodi. Ayan, dito po ang aking pinakamamahal na si Lady Pink. Good evening. Welcome po sa aking live, Lady Pink. Okay, sige, tingnan ko ngayon. Sabi, bye muna sa inyo, sabi ni Maria Anita Beltran. Good evening, Rosemary Alcantara. Good evening po. Kinig lang muna ako, sabi ni John Michael. Oo nga Kagapay, pag may bisita kasi ako Kagapay, may namamasyal dito sa amin, mga kamag-anak Kagapay, sabi ni Elvie Tomas. Miguel Absata, John Michael, sabi ni Moods na Suhali. Sa Halidin at Torrendon, good evening watching Singapore. Good evening din po and welcome po sa ating live po, Ma'am Dina Torrendon. Good night na po Kagapay, God bless you and always family. Erlinda Bautista, good night din po, salamat po sa inyong pagbisita po. Okay, dyan sa sinabi mo, sabi ni Elvie Tomas, shoutout Miss Elvie, thank you so much for the shoutout, sabi ni Juliet. Tita Juliet Taker, good evening po sir, shoutout po Rina and Roda, salamat po. And Ma'am Roda, galing na si Rina, sabi ni Elizabeth. Ma'am Solita, wala po akong makita, ano ba yan, sabi ni Maria. Wala yata si Sir Speklimbo Kagapay, wala nga po, absent po siya. Shoutout po Kagapay watching from Kuwait, sabi ni Laila Matimbang sa Hali. Sige po, magpapaalam na po tayo kasi madilim na po dito sa aking pwesto at saka naka-isang oras na rin po tayo na higit. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aking live po. Bukas po ulit magla-live po tayo. Sa mga nandito po ay pwede rin po kayong manood po sa live po ni Mayora kung nag-live po siya. So muli po, ingat po tayong lahat na nandito po, saan man po kayo sa sulok ng mundo. Ingat po tayo and good night po sa inyong lahat. Bye-bye po and God bless po. Bye-bye.